Hello po. Good afternoon po sa inyo lahat. Ah, Ako po ay magbablog ngayon ulit at gusto ko lang pakita sa inyo kung ano ang buhay ngayon dito sa Australia. Nasa Sydney po ako. Isa sa suburb na mayaman, mahirap o nasa gitna. Parehas lang yun. At ang oras na is ano oras ba? Yun, pasadong alas 4 na ng alas 4 ng hapon. Okay, so ngayon lalabas ako ngayon para bumili ng food supplies at saka may inom. Kailangan ko ng tubig dahil isa na lang yung nandyan, no? Isa na lang siya. So kailangan ko ng supply at medyo maaraw ngayon. Kahapon umuulan siya, hapon umuulan. Ayan, no? Araw siya ngayon. Yan po ang front yard ko. Yan. So kaya ito po ang lounge ko. Dito ako nag-isolate. At minsan nandito din ako sa kitchen. Minsan nasa likod, nasa harapan, nag-garden. Minsan nagtatanim ng kung ano-ano. Minsan inaayos ko yung sasakyan. Minsan naglilinis ako ng sasakyan, naghuhugas. Minsan inaayos ko yung solar sa taas. At minsan naman I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but Badu Sole, Badu Sole, Badu Sole, Badu Sole, Badu Sole, Badu Sole, eto, palabas ako para bumili ng supplies at maikli lang tong video na to pero ilalagay ko sa YouTube. Gusto ko lang may magawa at kasi nanonood din ako ng mga vlog ninyo, kaya sabi ko gawa rin ako ng vlog ko, di ba? Wala namang sama dun. Ano ba itong kapitbahay ko, ang ingay niya. May sira yung kotse niya, inaayos niya. Minsan tinatawag ako ng kapitbahay. Ayusin yung sakyan niya. At kasi yung sakyan niya at sakyan ko parehas lang. At yung sa akin, yung 4-wheel drive, yun, medyo parehas lang kami ng pero medyo mas angat yung sa kanya. Simple lang yung sa akin.
Nagkaroon ako ng kaibigan din na taga MCGI. Medyo dumating na yata asawa niya. At busy na rin siya. Yun ang naghikayat sa akin na makinig kay Brother Eli. At so far sa nakikita ko, okay siya. Okay siya, pero yung iba, tanong nyo, siguro Diyos nang nakakaalam. Okay, at sana, tusukin siya ng Panginoon na, uy, hinay-hinay ka lang. Kasi karamihan sa mga nakikita ko sa mga MCGI, umattend ako sa MCGI sa kanila, sa local nila. Nakita ko yung mga problema nila eh. Kasi mga normal na tao lang naman sila eh. Siyempre, lumalabas din yung mga natural nila. Meron may nag-aaway, meron nagsisiraan. Ako, dito nangyari. Dito nangyari yung doktrina 1, 2, 3. At pagkatapos doon, to make it short, nag-email ako kay Brother Eli tungkol dyan. Anyway, I don't need to mention that. Kasi wala. At hindi naman ako membro ng MCGI na asa dahil kasi hindi ko natapos yung doktrina po dahil nagkaroon ng drama. So sa akin is kung talagang yun ang kaloob ng Diyos na hindi nila akong isama sa grupo nila na dahil lang sa isang tao. Kasi after ng Doktrina 3, tinanong ako nitong tao na to. Ang kwento pa nga niya sa buhay niya nakadalawang beses siyang nagdoktrina. Para tuloy nakikita ko na parang isinasama niya ako na gawin ko ulit yung ganun, kung ano yung ginawa niya sa buhay niya. Gusto niya ulitin ko. Bakit ko naman ulitin? Hindi naman ako siya. Siguro nagka-problema siya. Ako wala man akong problema. Tinanong niya ako anong comment ko. Sabi ko, ganito. Tapos bigla siyang nagalit. Para bang yung isa sa MCGI na ang pangalan Fairfax na YouTube niya. Mapapansin mo talaga ang mga tao. Walang picture, yung ginagamit na pangalan. May pagka alam mo hindi ka panipaniwala kasi pangalan pa lang Fairfax. Parang nagmumura para bang matakot ka. Tapos bigla kang tapos lalagyan mo yung the word na fuck. F-A-C. Kung tutusin, binago mo lang yung letra Parang nagmumura ka. So, nasan pagiging MCGI mo? So, ito lang, bad example ka. Ha? At sa sobrang kayabangan mo, ano ba ang meron ka?
Pero yung ibang mga taga MCGI, sorry, pero wala. Naglagay kayo ng puot sa inyong puso na wala naman akong kasalanan. Alam ng Diyos yan. Alam ng dating namumuno. Tumatawag nga sa akin siya eh. Oh. Na humingi siya ng tawad sa inyo dahil sa ginawa niyo sa akin. At sabi nga na nangako din siya na pagdating niya galing ng Middle East, na magkita kami, gusto daw niya akong yakapin. Siguro nagpakita sa kanyang Diyos o kaya nagparamdam sa kanyang Diyos na bakit nagkaganon. Anyway, I don't wanna go into the details, pero nag-email na ako kay Brother Eddie last year pa. I don't wanna put it. Kasi ayoko magsalita ng sauli. Mahirap na. Alam mo, may Diyos eh. Siya lang nakakaalam kung sino talagang maliligtas. Ako na nga, nagdadasal ako. Halos lahat ng buhay ko na sinapit ko at dinaanan ko, tinulungan niya ako. May kwento ang buhay ko. May madugong kwento ang buhay ko. May mahirap na kwento ang buhay ko. May masarap na kwento ang buhay ko. May masayang kwento ang buhay ko. May adventure ang buhay ko. At meron ding tragic na buhay ko. So, lahat yun. Gumana lahat yun. Na iahon niya ako. At nabigyan niya ako ng biyaya. Dahil sa nananalangin ako sa Kanya. At naniniwala ako sa Kanya. Magmula nung namit ko siya, nung nasa Makati pa ako nagtatrabaho as a assistant manager sa Pilipinas. Namit ko si Jesus Christ through someone else. Understaff ko siya. At yun, namit ko na rin sila yung mga membro ng at di ko nababagay ko anong pangalan ng church, pero anyway, nandito na sa Australia. Anyway, siguro isa sa magulang ni Brothers Eli, kapatid ng lola ko. Ako pa yung papaalam na at ako sana may maabutan na po ang pagkain at saka tubig doon sa shop dahil magsasara siya ng maaga. Salamat po at sana po ay pagpalain kayo ng pong may kapal. Sabi nga ni Yorme, God first.